So what's up mga ka-AG natin dyan, konting sharing lang tayo about sa pag-tune up ng motor tsaka reset ng tensioner. So ang gagawin natin ngayong araw, magre-reset tayo ng tensioner at tune upin natin tong motor natin. So paparinig ko muna sa inyo yung tunog niya bago ko siya gawin. So paparinig ko na sa inyo yung tunog niya. Kung naririnig nyo, di ba, medyo maingay-ingay na siya kasi nagamit to ng New Year, pinang bomba-bomba, kaya ilang buwan na rin tong hindi na i-tune up. So ngayon natin siya perfect gawin. So start na natin to para hindi na matagal-tagal. Papakita ko muna sa inyo kung anong mga tools yung gagamitin natin para dito. So ngayon, ito na pala ang gagamitin natin mga tools ngayon. Itong 8. Yan. Pambukas yan sa tapet cover yan. Ito, 8. Ang bubuksan natin, ito. Tapos ito, mga, ito ang tensioner niya. Papakita ko sa inyo kung paano mag-top dead center na hindi natin binubuksan itong side crank niya. At gagawin natin yung sa kicking na lang gagawin natin para i-top dead center natin. So, pakita ko sa inyo maya-maya. So, ang unahin natin yan, yung pag-reset muna ng tensioner natin. So, startin na natin itong buksan. Una yung bubuksan, itong dalawa. Kailangan sabay ito lagi. Yan. Itong dalawang bolt niya dito. So, naituro ko na pala ito sa una kong video ng pag-reset ng tensioner. So, ang gagawin na natin ngayon, reset tsaka pag-tune up naman. Para may i-share din ako at matutunan nyo din ito. Madali naman itong gawin. Kayang-kaya nyo ito. Kailangan nyo lang buksan itong dalawang bolt dito sa gilid. Para makuha nyo itong itong mismong tensioner niya. So, yung pagbukas na ito, simple lang. Tsaka yung pagbalik din, simple lang. Yan. Medyo mahirap lang dito yung masikip. Hindi kasi yung sakit. Kaya ginagamitan nyo natin ay ng close wrench. Ayan. Pagkain nyo ng ikuti ng daliri, mas madali kasi itong ikuti mo ng daliri kaysa gamitang panong 8. Huwag mo lang basta-basta tatanggalin yung kasi tamatay si Ken minsan pag compression niya. Ayan, nakuha na natin. Ayan, nakuha na natin yung tensioner niya. So, ito muna una natin gagawin. Tabi nyo itong dalawang bolt na to. Importante yan pag nawala yan. Hindi nyo na yung masasalpak. Ngayon, gagawin na natin itong gis na to. Luluwagan muna natin yun. Para makuha natin yung mismong spring. Hahatakin natin siya kasi medyo na siya, maluwag na eh. Gis ba to? Ayan, to gis. Number 10. Gamit tayo nito para may grip tayo. Tigas ah. Tama lang. Ayan. Ayan, ayan na, nabuksan na natin. Puti mo lang na kami, may madali lang to eh. Ayan, ayan na. Medyo pumitik na siya. Pumitik na. Pagka pumitik na yan, makakuha mo na yan. Ayan. Ito, ingatan mo rin ito na huwag mawala. Kasi mahal to. Itong mahal dito. Pag nawala ito. Kaya ang gawin mo dyan, medyo idikit mo lang. Idikit mo lang siya dito kasi hindi naman mawala. Ito ang importante dyan. Ito. Ito. Ayan. Kung may kita mo, itong importante dyan. So, gagawin natin ngayon. Medyo hatak-hatakin lang natin yung spring niya rito. So, wala pa tayong mabibilang ngayon ng o-ring nito eh. Kaya medyo simpleng hatak na lang dito. Itong ginagawa ko, effective naman to kahit kanina nyo tanungin. Ayan, atakin mo lang yan. Hindi natin siya matanggal dito sa ano. Wala tayong ipapalit eh. Kaya, ito lang muna ang gagawin natin. Atak-atakin lang muna natin para magkaroon siya ng medyo sumikip yung pagdiin niya sa ano. Pagtulak niya sa tawag ito. May tinutulak siya rito eh, yung parang plastic na nakalagay dyan, para sa ano yun, chain guide yata yun, tawag dun. Ayan, natakatakin mo lang yan, hanggang sa parang medyo nagkakaroon na siya ng titigas yan eh. Ayan, medyo nagkakaroon na siya ng ano. Ayan, natakatakin mo lang yan. Ayan. Para, pagka pwede naman gawin dito, alisin mo to, itong tawag dito, o-ring na yan, alisin mo yan, pwede yan. Pagka inalis mo yan, kailangan, bili ka ng bagay, papalit dito. So, di natin siya maalisin yun kasi kailangan na ito atong palitan. Kaya next time, pag gagawin natin ito, papalitan na natin ito ngayon. Hanap na rin tayo ng spring na ipapalit. Kasi medyo manipis ito kung nakikita nyo kung sa nakabukas kayo ng barakuan. Medyo makapal yun. Mas maganda yung ganun. Kaso ito, alam nyo naman yung gawa na barako ito. Medyo
ano ang pyesa nila, medyo mahihinang klase. So yan, nangyari natin, ibabalik na natin siya dito. Gawin muna natin, eto, medyo ilulubog mo siya. Ayan, para makita mo tong kanal na to. Ayan, tinuro ko na yan sa unang video. So yan, pagka naidubog mo na yan, pasok mo yan dito. Kailangan, itong kanal na to, sasakto yan ulit dito sa bolt na to. Ayan. So yan, oh. Ayan. Ayan, may pattern naman yan, yung bilog, yung ito, yung bilog. Yung pattern, yung gamitan, yung pattern. Kailangan yung bilog na yun, nakatutok lang siya dito sa may taas. So, hindi nyo makita yung bilog. Basta may bilog dyan. Ayan yung pattern nyo na kailangan mo lang itutok siya sa mismong... Ayan. Ayan, o. Saka mo ngayon sikipan. Sisikipan mo yan. Ayan, o. So, sisikipan mo lang yan. Ayan. Pagka naramdaman mo lang masikip na, ayan, ganito ang itsura niya. Pag naisikipan mo siya. Ngayon, sasalpak mo na siya ngayon. Siguraduhin mo munang walang buhangin to, ha. Dapat malinis yan para hindi ka ganong hindi ganong marumi tsaka hindi mapasukan yung loob ng block mo. Ayan. Lagay na natin. Ganun lang ulit. Kung paano mo siya inugot, ganun mo rin siya ibabalik. Kailangan ito lagi ang nasa taas. Alam nyo na yan, yung mga nanood ng unang video na to, yan. Lalagay mo yan dito. Ayan. Kailangan sabay ang ikot. Hindi pwedeng mahigpit yung kabila. Medyo maluwag yung kabila. Ayan, so, ganun lang ulit. Ayan. Pagka nakuha nyo to, madali na lang sa inyo to. Step by step naman yung tinuturo natin para matuto kayo. Tsaka nga pala, tatandaan nyo, pagka nagbukas kayo ng... Kailangan may gamit talaga kayo. Huwag kayong magbubukas ng wala kayong gamit. Yan, medyo mahigpit na siya. Pagka inikot nyo ng kamay nyo, medyo mahigpit na. Pwede na natin gamitan siya ng... 8 ulit. 8 na close. Huwag mo na higpitan na higpitan. Kasi pagka tinulak na itong tensioner, sisikip pa naman yan eh. Kaya yung saktong higpit lang. Yung mahigpit siya na... basta saktong higpit lang. Tansyahin mo yung higpit niya. Huwag yung sobrang higpit. Kasi higpit pa naman yan. Baka mamaya maputol yung... Yan. Okay na yan. Mahigpit na yan. Tsaka natin siya ngayon buksan ng open. Itong nasa taas. Ayan. Lalapit ko. Para marinig mo yung tunog. Kasi nung nakaraan, hindi narinig yung tunog. Ayan. Ayun. Tsaka mo pupukin. Narinig niyo yung tunog, diba? Yun na yung tunog na indication na naitulak niya na. Ayan. Tsaka mo higpitan. Ayan. Okay na yan. Ngayon, ang gagawin naman natin sunod, yung pag-tatap dead center natin. Ang gagawin natin, itatap dead center natin. Ito lang gagamitin natin. Hindi na kick lang ang gagamitin natin. Hindi na tayo magbubukas ng side crank. So, gagawin lang natin yun. Ito ang bubuksan. Ito ang unang buksan natin. Ito. Ito ang unang bubuksan natin. So, ayan. Gamitan natin ng scan socket. Sukat niyan, 8. Ayan. Sukat niyan, 8. 8 na close. Ayan, boy. Ay, pasi pala yun. Ito nga ako. Hilutin mo lang muna. Hanapin mo lang yung luwag, tsaka sikip muna. Ayan. Ito na yung sikip, pababa. Ayan. Ayan. Ito lang muna mabubuksan. Ayan. Tsaka natin, ikutin lang na ito kasi madali na yan. Ayan, pagka nakuha mo na itong buksan, hugutin mo na lang ito. Ayan. Ito, ayan. Pagka nakuha mo na yan, pwede mo nang mahugot ito. Gamitan mo ng, susundutin mo lang yan sa ilalim. No? Ayan lang. Ayan lang. Ganyan lang simple yan. Ngayon, nang iingatan nyo lang dito, i-check nyo muna. Check nyo ito. Itong o-ring niya rito. Ayan, okay pa naman. Masikip pa naman sa kanya. Ayan. So, ito ngayon. Ito ang timing mark niya. Ito. Timing mark. Ngayon, itong tuldok na maliit na to, yung timing mark niya, isasakto mo siya rito. Yung letter T. May kita ka dyan, letter T. Kung may kita mo ito. Ito, ayan. Timing mark ang ibig sabihin niyan. Ngayon, tututok mo siya rito. Ngayon, parang hindi pa naman siya nakatutok na ganyan.
Pero parang tutok na siya eh. Pero ipapakita muna natin sa inyo yung kung paano yung gagawin. So, tingnan mo. Ayan. Paikutin mo muna. Ayan. Hanggang sa umikot siya. Ayan. Medyo malapit na siyang sumakto. Dadandaanin mo na yan. Ayan. Tingnan natin kung tutok na. Tumutok na ba siya? Medyo parang tumutok na siya, ano. Ayan. Sukatin natin kung tumutok na siya. Kasi ang paraan ko ganito. Parang ruler, so parang niruruler ko lang siya ng okay. Baka timing na siya. Ayan. So ang gagawin naman natin, buksan natin to mga tapit cover niya. Ay. Hilot. Ganun ulit. Hilot-hilotin mo lang hanggang sa makuha mo yung ayan. Para malaman mo kung paano yung bukas niya. Ayan, nakuha ko na. Ayan. Ito ang exhaust niya, lagi niyang tatandaan. Malapit sa, at itong exhaust niya, ang tambucho niya, malapit sa elbow. Ayan ang exhaust. Dito ang intake. Ito ang intake niya. Ayan. Ayan, medyo nakuha na siya ng daliri, kaya daliri na yung gagamitin natin. So, ayan na, nakuha na natin siya, diba? Ayan. Ayan, medyo parang upod na yung ano niya. Itong o-ring niya. Pero pwede pa naman yan. Di pa naman maglilik yan. Medyo mahigpit pa naman yan ang pagkahinigpitan mo yan. Tatabi mo lang yan. Lagi mo tatandaan, itong exhaust na to, may number yan sa loob para di kayo malito. Ayan, ito yung number niya para hindi magkapalit yung exhaust sa intake niya. Lagi nyo titignan muna itong number. Tandaan nyo, itong number na 2-1 na to, dito yan sa exhaust. Ayan. Kasi may number yan. Ngayon, may makita ka rin dito yung pattern na up. Kailangan, naka-up rin siya pag ilalagay mo. Ito ang up niya. Para hindi ka malito, kaya meron yan. Tsaka meron din itong, tawag dito. Nakalagay na, na palatandaan yan. Itong tinanggal na tapit cover natin, ito sa exhaust yan. Sunod natin tatanggalin itong nasa intake. Hindi kasi itong ano eh. Medyo mahigpit lang to kasi medyo matagal-tagal na rin natin yung ano eh. Medyo limot na natin kung paano magbakas ng ano eh. Wait nga, gamitan na natin to ng wrench. Lisin muna natin tong ano, gasolina para hindi siya sagabal, no. Tago mo lang yan dito. Yan, matatago na yan. Yan. Dito kasi hindi mo makukuha ng sakit yan. Medyo malalim. Pwede mo makukuha mo naman yan pag siksik siya ng medyo siksik, no. Ayan, aray ko. Ayan, medyo nakuha na natin siya. Ayan, ayan. Okay na. Gagamitan na natin siya ng 8 na close. Ganun lang. Same procedure lang din sa pagkuha mo sa una. Tapos, ang gagamitin natin ano, filler gauge na number 0.08. Tsaka 0.06 kasi single lang to. Ngayon, pagka ang meron kayong kargang sidecar, ang kadalasan na ginagamit 0.10 hanggang 0.8. Ayan, nakuha na natin tong ano, tapit cover niya. Ayan, ito yung sinasabi sa inyo. Ito yung pattern niya, 22. Ayan, ito yung tawag dito. Palatandaan niya na dito yan sa exhaust, 22 siya. Ngayon, parehas lang yan. Kaya baka malito kayo, kaya meron yan. Parehas kasi yan sila. Ngayon, hindi ko lang alam kung pagka nagkapalit. Pero, feeling ko naman pagka nagkapalit to, okay lang. Kasi parehas naman sila eh. Pero para sa akin, mas sinusunod ko pa rin yung number dito sa likod kesa yung pagpalitin ko sila. Yan, lalagay mo lang yan dyan para hindi mawala. Ayan. Ngayon, kakalugin mo to. Ayan, medyo malakas na yung alug niya. Tapit mo. Ayan, medyo malakas na yung alug niya. Eto, maganda na yung kapit ng tensioner niya. Ayan. Ito. Aalugin mo yan kasi hindi yan naalug hanggat di naka-timing. Ayan o. Maririnig nyo. Ayan. Ito. Ayan. Maririnig nyo yan. Na umaalug ito rin. Isa. Ayan. Medyo maluwag na sila.
Ngayon, gagamitin natin itong pillar gauge natin. Hanapin natin yung pinaka swak sa kanya na gamiting pillar gauge na higpit. Punasan natin, medyo kinakalawang na eh. Ito, 0.08 para sa ano to? Para to sa exhaust yan, 0.08. Ngayon hanapin natin yung 0.06. Nasaan yung 0.06? Hanapin lang natin yung 0.06. Wait lang, wala ata yun. Nandito sa likod. Ito, 0.06. 0.08. Masa na yung 0.06 natin. Medyo parang nawawala. Isay-isay natin para masure natin kung nandito ba yun. Yan, wala. Hindi nagdodoble, diba? Hanapin natin. 0.06. Ito, hanapin lang natin. Itong meron tayo pang sidecar, 0.08 sa 0.010. Ako po, mukhang wala tayong ano. Wala naman sa likod ng 5. Ito na lang gawin natin, 0.05. 0.006 yan, hindi yan ano. Ito ang titignan natin, millimeter. Ito ang kukuhain natin. Mukhang wala tayong 6 ah. Mukhang na-scam tayo. Maganda talaga kung meron kayong 0.06. Kasi dalawa kasi yung ganito ko ngayon, nawala. Kompleto yun. Ngayon, ayun, yun talaga ang binili ko sa motor shop talaga. Ayan. Ito meron lang tayo, 0.05. Pero ngayon kukuhain natin ito ng 0.06. Medyo adjust lang natin na medyo maluwag siya sa 0.5. 0.05, ayan, correction lang. 0.08, ayan. Ayan. Hindi kita yata, ayan. 0.08 at 0.05. Ayan. Ayan. Yun. Yun, medyo maluwag na. Ano na, wala na siyang... Ayan. Medyo, oh, wala na siyang... Lipat ka, sa kabila ka. Medyo wala na siyang kapit yun. Ito. Wala na siyang kapit. Ayan, ito. Ayan na. Ayan, ayan. Medyo ipitan mo lang. Pagka naipit mo na siya, tsaka mo ipitan. Pero dapat yung ipit mo, mahatak mo pa rin siya. Ito medyo dikit na siya. Okay, okay naman siya. Ayan. Ayan na, medyo sumasabit na siya, kaya medyo kailangan na natin siyang higpitan. Ayan, okay na yan. May higpit na yan, hindi na yan maalis. Ayan o. Maganda yung compression yan. Maganda yung pagka-ano natin. Pagkakuha natin. Ayan. Ito naman tayo sa kabila. Gagamitan na lang natin siya ng life hacks. Ayan. Okay na. Ito dito sa kabila. Ayan, medyo ano na siya. Medyo kumakapit. Parang sakto lang yata ito sa ano. Medyo lumawag lang yung exhaust. Ay, hindi. Hindi pala. Sige. Ganun ulit gagawin natin. Luluwagan mo ulit ito. Ito, ayan. Iwan mo lang yan dito banda para matansya mo yung higpit niya. Ngayon, eto na, meron to sa taas eh.
Iikutin mo lang to. Yung meron niyan parang maliit na ito. Ito, ayan. Ayan ang iikutin mo. Ngayon, wala tayong pang ano, kaya ginagamitan na natin ng daliri. So. Ayan, medyo... Singgit, medyo luluwagan na natin siya kasi ano, kita nyo, 0.05 to. Kaya medyo... Mas ano siya, hindi ko makapit dapat yung 5. Kailangan medyo masikip lang siya, nasa 5. Ayan ang kukuhain lang natin na tama. Ayun, so ito yan. Medyo masikip na yan eh. Kailangan natin luwagan onte. Kasi noon, nung wala pang ganito, feeling gauge lang ang ginagamit. Medyo ginagamitan na natin siya ng daliri. May higpitan naman kasi yan pagka iniikot niya. Kaya okay lang na medyo hindi pa siya mahigpit. Kasi pagka sinikipan niya yan, sisikip din yan. Ayan, kagaya nito. Medyo maluwag pa siya kaya kailangan natin kuhain yung tama. Ayan, ito, okay ito. Ayan, medyo sumikip siya. Mali yan, hindi yan pwede ah. Kailangan na hugot-hugot mo siya. Kailangan natin i-adjust ulit itong sa taas nito. Ayan, medyo dapat kailangan yung compression niya sakto lang. Medyo mahirap-hirap dito sa kabila kasi medyo igipit yung pwesto dito eh. Kaya kailangan natin, medyo tatansyay mo talaga to. Ayan, nakuha na natin. Ayan. Tama na to. Kaya igpitan na natin to. Uy, surprising. Ba't ganun? Ba't sumikip pa rin siya? Ayan, pihit lang natin ng maliit na maliit lang. Ayan. Ayan, mamawa na natin to. Oops. Ayan, ayos. Nakuha na natin. Nakuha na natin siya ng tama. Kailangan niya na lang higpitan. Ayan. Ayan, babalik na ulit natin siya. So, malapit na tayo matapos. No? Ayan. Ganun ulit. Yung tinuro ko, tamang higpit. Tamang higpit lang. Huwag masyadong grabe makadiin ng higpit. So, check natin yung tunog niya. Para tingnan natin kung may improvements yung paggawa natin.
So guarantee naman na magkakaroon to ng improvement. So, so pinakita natin. So kung gusto niyo matuto pa ng iba pang about sa barako, mag-stay lang kayo sa aking YouTube channel para matuto kayo ng mga simpleng paggawa sa inyong motor, maintenance sa inyong motor. At kung hindi niyo pa alam kung paano mag-reset ng tensioner o mag-tune-up, simple lang yan. Matututunan nyo rin yan. Magiging katulad ko rin kayo na kayo na mismo ang gagawa sa mga motor nyo. Kung meron man kayo. Yan. Kung barako yung motor nyo, yan. Tama-tama yung pinunod yung ano. Di man tayo expert sa paggawa, pero nagkakaroon din tayo ng alam. Kasi kung hindi mo susubukan, hindi mo magagawa. Kailangan mong subukan. Pero kailangan mong may kasama ka din may marunong. Kaya naman din ako natuto ng ganito. Dati din ako tumatambay sa mga paggawa ng motor. Kasi dati may edig din ako sa karera. Kaya dyan ko rin ito natutunan. Yan, na-i-apply ko na medyo naging helper din ako na minsan nakikibukas din ako. Kaya natuto tayo. Yan, may fit na siya. Naman tayo sa kabila. Ayan, malapit na tayo matapos. So, malalaman na natin yung kinalabasan ng ating paggawa. So, kung makita nyo pala, no, yung last video natin na ginawa, iba yung tension, yung itong compression, tawag yung decom natin. Decom ang tawag dito. Ito ang napuputol dyan kapag, kunyari, hindi pa barakuha ng decom nyo. Ako na nagsasabi, napalitan nyo kasi naputulan ako ng decom nun. Nangyari, naputol yung isang kamay niya. Ito, itong naputol. Ayan, itong mapuputol dyan kapag low class yung decom nyo, nakita nyo yung welding lang yung gilid ng decom nyo, parang pinagdikit lang. Ito kasi solid na to, itong pangbarakuha na decom. Ayan. Tignan nyo to ha, kung i-check nyo yung barako nyo, kung hindi pa barakuhan yung decom nyo, ay naku, delikado yun, mapuputol. Ngayon, pagka naputol yung kamay na yan, didiretso yan sa ano nyo, makina nyo. Baka mangyari yan, masira pa, umipit-ipit sa mga gear, no? Kasi didiretso yan sa langis. Baka mamaya umangat yung bakal na yun, makayod pa yung mga gear nyo. Ito na lang yung example na lang dito sa amin na motor naputulan ng decom. Buti na lang malapit na dito sa bahay, kaya medyo hindi na naipatakbo ng malayo. Yun ang importante doon, kailangan palitan nyo ng decom. Kasi yung decom na nilabas ng barako na marurupok, hindi siya standard para sa gawa na yun. Kasi welding lang yun. Yung decom na yun, na welding lang. Kaya medyo pangit yung pagkagawa nila ng barako. Okay, may pit na. Next nyo, ito. Ito pa, tip pala sa inyo. Hindi pala to pinupukpok. Hindi pala to ginaganyan, ha. Kailangan mo lang yan, saktong hitpitan lang yan. Nasa mo muna na walang alikabok. Na walang pulbus na maliliit na tawag dito. Na maliliit na bato. Ayan. So, ayan. Ito niyan. Sakto niyan. Pwede nyo naman pukpukin yan. Huwag lang yung ano. Ito. Ayan lang. Ganyan lang para pumasok. Pero, huwag nyo gagamitan na ganito. Pupukpukin nyo to dito. Huwag. Mali. Mababasag yan. Salaki ang gastos nyo. Kailangan. Saktuin mo yan. So, nasa na ba yung dalawa natin yun? Ayan. Lag. Ayun, so kung gusto mo yung video na ginagawa natin ngayon at may nakuha ka na naman bagong kalaman, like mo yung video natin. Ngayon, share mo na rin sa mga kaibigan natin na mga kapwa na nagmumotor natin na gusto ding matutong magawa ng mga sariling motor nila. Ito na, subscribe nyo yung channel ko at tuloy na supportahan ng mga video na ginagawa ko. Ayan, ulitin ko lang, saktong hitpit lang ulit na hindi may i-stress yung bakal. Lang higpit lang, hindi na yan maglilik. Ngayon, punasan natin para malinis. Ayan. Punasan lang. Ayan. Pag nyo makalimutan to, ikabit nyo ulit. Ayan, tsaka nyo buksan. So, ito na, testingin na natin yung tunog nya. Lapit mo. Pasipak mo muna. Lapit mo dito. Yan. Medyo tumahimik na yung tunog niya.
maganda ang pagkagawa natin. Ayan o, so maganda ang pagkagawa natin sa motor natin. Yun lang, thank you for watching my video and subscribe my channel. Kung nagustuhan mo yung video natin, hit the notification bell at saka share mo na rin to sa ibang nating mga kapwa nagmumotor din. So thank you and bye.